Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? So what's up guys, welcome to my vlog. So ngayon guys, nandito ako sa sitio Didus, Barangay Lawaan 1. So nandito ako, pumasyal ako sa kaibigan ko. Tapos may nakita akong mga bata naglalaro ng bisikleta. Tapos ano ba sila na yung parang jumping, yung parang race. So ito yung ginawa nila. Puntaan natin yung mga bata. So, dito yung jumping nila. Dito sila so parang tingnan nyo. I love Cebu. I love Cebu. Oh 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 oh. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hombre sari. I love Cebu.